Guys, kain tayo. Merienda time. Sauce. Hotdog. Pap. Pap ba? Mayroon yan. Tapos init. Ito lang guys. Ito lang. Kain ko. Busog na ako. Hapunan ko. Pap. Sabi, panalo. Ito yung manok rice na niluto na siya. Pituhin na lang. Diretso cook na sa ban. Kumbaga lulutuin na lang siya. Tunting luto lang. Pwede na siyang kain. Ito yung guys. Hotdog. Ang lutong. Sarap.